Good day na naman sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa ating lulutuin ngayon. Welcome po kayo sa ating channel. But before that, isi-set up muna natin ang ating kitchen. Let's go! Yan ang aking pangilaw. Serve na rin as ring light. Okay kayo. Ito ay external microphone. Gagamit ako ng sponge dahil maingay at mahangin sa bahay. Nakakatulong naman siya na hindi makapasok yung noise. So far, okay naman. Oh no! Ang putahin natin ngayon ay lempo. Lempo sa air fryer. Unang-una, lalagyan muna natin ng asin itong ating pork. I-massage lang. At gawin ito sa kabilang side naman. Siguro napansin ninyo na ang ating pork ay medyo manipis na siya kasi kinuha ko na yung ibang laman para magkasya yung ating pangsahog mamaya. I-set aside muna natin itong ating pork. Ito na po, ilalagay na natin itong ating pangsahog. Yung bawang, sibuyas, tanglad, pamintang durog, at itong dahon ng sibuyas at dahon ng tanglad. Ngayon, susubukan ko itong i-roll. Nako, parang hindi ma-roll ha. Siguro pag ganun nga side, pag ganun, ihiwain ko muna itong, try ko lang ulit. Try ko lang. Aroy, back job. Ulit. Oh no! Ito yung laman na kinuha natin kanina. Lagay na lang natin. At syempre,
Para maiba naman, lagyan natin ng hipon. Buhusan ng kunting asin. Ngayon, itatali na natin siya para naman hindi ito makawala. Nahirapan ako sa kalisod nito ha. Okay na, pwede na to isalang sa air fryer. Iset ko muna siya sa 200 degrees Celsius sa loob ng 30 minutes. Pwede naman itong i-check anytime open kahit running yung time. Pagkatapos ng 30 minutes, ito na yung kulay niya. Maglagay lang ako ng toyo. At baliktarin lang ito. Same din, lagyan ng toyo. Ipapasok ko ulit ito, mag-add ako ng another 30 minutes. Ito na, almost 1 hour. Luto na ang ating lempo. Tara, kainan na po.